Hello! It's nice to be back. Shoutout po sa mga kayayay, katropa at ka-59. At nice ko po kayong batiin ng mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali, mapagpalang hapon, mapagpalang gabi, mapagpalang hating gabi at mapagpalang madaling araw po sa lahat ng tumatangkilik at sumusubaybay sa aking channel. Very nice at very good po ang topic natin pag-uusapan. Ito po ay may kinalaman sa Article 11 ng Revised Penal Code na may pamagat na Self-Defense and Defense of Strangers. Tatalakayin po natin ang mga elemento para mapatunayan na ang aksyon ng isang tao ay justified o walang kriminal na pananagutan. Kaya wag po kayong bibitaw at tapusin po ninyo ang video ito at laging tandaan, ito po ang inyong lingkod, ang inyong Papa Dudes, also known as Kuya Manong, info servant, educator, and vlogger. Kung bago at ngayon nyo palang nasusubaybayan ang aking channel, baka pwede naman po, sana po pakitap at pakiclick ang subscribe button at notification bell na nasa ilalim ng video ito para masundan ang mga bago at fresh vlogs na aking gagawin. A few moments later. Meanwhile, this topic will delve into the elements of self-defense and defense of strangers as outlined in Article 11 of the Revised Penal Code, or RPC, specifically focusing on their application to security guards in the line of duty. Ang paksang ito ay susuriin ng mga elemento ng pagtatanggol sa sarili at pagtatanggol sa mga estranghero na nakabalangkas sa Artikulo 11 ng Revised Penal Code o RPC, partikular na nakatuon sa kanilang aplikasyon sa mga security guards sa linya ng tungkulin. Introduction. Panimula. Article 11 of the Revised Penal Code enumerates justifying circumstances, which are situations where a person's actions, even if they would typically be considered criminal, are deemed lawful and do not incur any criminal liability. Ang Artikulo 11 ng Revised Penal Code ay nagsasaad ng mga nagbibigay katwirang pangyayari na mga sitwasyon kung saan ng mga aksyon ng isang tao kahit na sila ay karaniwang binubuo at itinuring na kriminal ay itinuturing na ayon sa batas at walang anumang kriminal na pananagutan. Self-defense and defense of strangers fall under this category, providing a legal framework for individuals to protect themselves and others from unlawful aggression. Ang pagtatanggol sa sarili at pagtatanggol sa mga estranghero ay nasa ilalim ng kategoryang ito. Pagbibigay ng legal na balangkas para sa individual upang protektahan ang kanilang sarili at iba pa mula sa labag sa batas na pagsalakay. Elements of self-defense. Mga elemento ng pagtatanggol sa sarili. Self-defense, as defined in Article 11 of the Revised Penal Code, requires the concurrence of three essential elements. Ang pagtatanggol sa sarili, gaya ng tinukoy sa Artikulo 11 ng Revised Penal Code, ay nangangailangan ng pagsang-ayon ng tatlong mahalagang elemento. Number 1. Unlawful aggression. Pang-una, labag sa batas na pagsalakay. This refers to an actual or imminent physical assault or attack that is unlawful and poses a real threat to the person defending themselves. The aggression must be offensive and positively strong, not merely a verbal threat or a passive act.
Ito ay tumutukoy sa isang aktwal o malapit na pisikal na pagsalakay o pag-atake na hindi ayon sa batas at nagdudulot ng tunay na banta sa taong nagtatanggol sa sarili. Ang pagsalakay ay dapat na nakakasakit at positibong malakas, hindi lamang isang pasalitang pagbabanta o isang walang kibong aksyon. Number 2. Reasonable necessity of the means employed. Pangalawa, makatwirang pangangailangan ng paraang ginamit. The means used to prevent or repel the unlawful aggression must be reasonably necessary in the given circumstances. This means the force used should be proportionate to the threat posed. The test of reasonableness takes into account factors such as the weapon used by the aggressor, the physical condition and size of both parties, and the place and occasion of the assault. Ang paraan na ginamit upang maiwasan o maitaboy ang labag sa batas na pagsalakay ay dapat na makatwiran at kinakailangan sa mga pangyayari. Nangangahulugan ito na ang puwersa na ginamit ay dapat proporsyonal sa banta. Ang pagsubok sa pagiging makatwiran ay isinasaalang-alang tulad ng armas na ginamit ng mga sumalakay. Ang pisikal na kondisyon at laki ng parehong partido at ang lugar at okasyon ng pag-atake. Number 3. Lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Pangatlo, kakulangan ng sapat na pagpapagalit sa bahagi ng taong nagtatanggol sa sarili. This element emphasizes that the person defending themselves must not have provoked or instigated the unlawful aggression. If the person defending themselves significantly contributed to the escalation of the situation, they may not be able to successfully invoke self-defense. Binibigyang diin ng elementong ito na ang taong nagtatanggol sa kanilang sarili ay dapat hindi nagpagalit o nagsulsol ng labag sa batas na pagsalakay. Kung ang tao na makabuluhang nagtatanggol sa kanilang sarili ay nag-ambag sa paglala ng sitwasyon, hindi nila matagumpay na magagamit ang pagtatanggol sa sarili. Elements of defense of strangers. Mga elemento ng pagtatanggol sa mga estranghero. Defense of strangers, also known as defense of others, is similar to self-defense but involves the protection of someone other than oneself. The elements are largely the same, with a slight modification. Ang pagtatanggol sa mga estranghero, nakilala rin bilang pagtatanggol sa iba, ay katulad ng pagtatanggol sa sarili ngunit nagsasangkot ng proteksyon ng ibang tao maliban sa sarili. Ang mga elemento ay halos pareho na may bahagyang pagbabago. Number 1. Unlawful aggression. The unlawful aggression must be directed towards a third person, not the person defending them. Pang-una, labag sa batas na pagsalakay. Ang labag sa batas na pagsalakay ay dapat na nakadirekta sa ikatlong tao, hindi ang taong nagtatanggol sa kanila. Number 2. Reasonable necessity of the means employed. The means used to prevent or repel the aggression must be reasonably necessary, considering the threat posed to the third person. Pangalawa, makatwirang kailangan ang paraang ginamit. Ang mga paraan na ginagamit upang maiwasan o maitaboy ang pagsalakay ay dapat na makatwirang kinakailangan. Isinasaalang-alang ang banta na nakatuon sa ikatlong tao. Number 3. Lack of sufficient provocation on the part of the person defending the stranger.
The person defending the stranger must not have provoked or instigated the unlawful aggression. Pangatlo, kakulangan ng sapat na pagpapagalit sa parte ng taong nagtatanggol sa estranghero. Ang taong nagtatanggol sa estranghero ay hindi dapat nagpagalit o nagsulsol ng labag sa batas na pagsalakay. Examples for security guards. Mga halimbawa para sa mga security guard. Security guards often face situations where they need to act decisively to protect themselves and others. Here are some examples of how the elements of self-defense and defense of strangers apply to their duties. Ang mga security guard ay madalas na nahaharap sa mga sitwasyon kung saan kailangan nilang kumilos ng matibay upang protektahan ang kanilang sarili at ang iba. Narito ang ilang halimbawa kung paano nalalapat ang mga elemento ng pagtatanggol sa sarili at pagtatanggol ng mga estranghero sa kanilang mga tungkulin. Example 1. Self-defense. Unang halimbawa, pagtatanggol sa sarili. A security guard is patrolling a parking lot when an individual attempts to steal a car. The guard confronts the individual, who then attacks the guard with a knife. The guard uses pepper spray to subdue the attacker, preventing further harm. Isang security guard ang nagpapatrolya sa isang paradahan na kung saan may isang individual na nagtatangkang magnakaw ng isang kotse. Hinarap ng bantay ang individual, ngunit sinugod ng kutsilyo ang gwardya. Gumamit ng pepper spray ang gwardya para masupil ang umaatake at pumigil sa karagdagang pinsala. In this case, the guard can invoke self-defense because there was unlawful aggression, the attack with the knife. The guard used a reasonably necessary means to repel the aggression, pepper spray, and the guard did not provoke the attack. Sa kasong ito, maaaring katwiranin ng bantay ang pagtatanggol sa sarili dahil nagkaroon ng labag sa batas na pagsalakay, ang pag-atake gamit ang isang kutsilyo. Gumamit ang bantay ng isang makatwirang kinailangang paraan upang maitaboy ang pagsalakay, pepper spray, at ang bantay ay hindi nagsulsol sa pag-atake. Example 2. Defense of strangers. Pangalawang halimbawa, pagtatanggol sa sarili. A security guard is stationed at a store entrance when a customer is being robbed by a thief. The guard intervenes and uses a baton to disarm the thief, protecting the customer. Nakaistasyon na isang security guard sa pasukan ng tindahan nang may customer na ninanakawan ng magnanakaw. Nakialam ang gwardya at gumamit ng batuta para disarmaan ang magnanakaw, kaya naprotektahan ang customer. The guard can invoke defense of strangers because the thief was unlawfully aggressing against the customer. The guard used a reasonably necessary means to stop the robbery, and the guard did not provoke the situation. Ang bantay ay maaari magkatwiran ng pagtatanggol sa mga estranghero dahil ang magnanakaw ay lumabag sa batas laban sa customer. Gumamit ang gwardya ng makatwirang kinakailangang paraan upang ihinto ang pagnanakaw at hindi nanggulo ang gwardya sa sitwasyon. Practical considerations for security guards. Mga praktikal na pagsasaalang-alang para sa mga security guard. Security guards should be trained in de-escalation techniques and non-lethal force options to minimize the need for physical confrontation.
However, when faced with unlawful aggression, they must act decisively to protect themselves and others. It is crucial for security guards to Dapat sanayin ng mga security guards sa de-escalation ng mga diskarte at di nakamamatay na puwersa ng mga pagpipilian upang mabawasan ang pangangailangan para sa pisikal na komprontasyon. Gayunpaman, kapag naharap sa labag sa batas na pagsalakay, dapat silang kumilos at mapagpasyang protektahan ang kanilang sarili at iba pa. Napakahalaga para sa mga security guard na Number 1. Maintain situational awareness. Being aware of their surroundings and identifying potential threats can help them avoid dangerous situations in the first place. Pang-una, panatilihin ang kamalayan sa paligid. Ang pagiging aware sa kanilang paligid at pagtukoy ng mga potensyal na banta ay makakatulong sa kanila na maiwasan ang mapanganib na mga sitwasyon sa simula pa lamang. Number 2. Follow proper procedures. Security guards should be familiar with their company's policies and procedures regarding self-defense and defense of strangers. They should also be aware of their legal obligations and limitations. Pangalawa, sundin ang mga wastong pamamaraan. Dapat pamilyar ang mga security guards sa mga patakaran at pamamaraan ng kanilang kumpanya tungkol sa pagtatanggol sa sarili at pagtatanggol sa mga estranghero. Dapat din silang magkaroon ng kamalayan sa kanilang mga legal na obligasyon at limitasyon. Number 3. Document incidents. Thorough documentation of any incidents involving self-defense or defense of strangers is essential for legal purposes. This includes detailed descriptions of the events, the actions taken, and any injuries sustained. Pangatlo, idokumento ang mga insidente. Masusing dokumentasyon ng anumang mga insidente na kinasasangkutan ng pagtatanggol sa sarili o pagtatanggol sa mga estranghero ay mahalaga para sa mga legal na layunin. Kabilang dito ang mga detalyadong paglalarawan ng mga kaganapan, mga aksyon na ginawa at anuman ang mga pinsalang natamo. Number 4. Seek legal counsel. If a security guard is involved in a situation where they use force, they should consult with legal counsel to understand their rights and potential legal consequences. Pang-apat, humingi ng legal na payo. Kung ang security guard ay nasangkot sa isang sitwasyon kung saan sila ay gumamit ng dahas, dapat silang sumangguni sa legal na tagapayo upang maunawaan ang kanilang karapatan at potensyal na legal na kahihinatnan. We now discuss the conclusion. Ating pag-usapan ng huling bahagi o konklusyon. Article 11 of the Revised Penal Code provides a legal framework for individuals to act in self-defense and defense of strangers, protecting themselves and others from unlawful aggression. Ang Artikulo 11 ng Revised Penal Code ay nagbibigay ng legal na balangkas para sa mga individual na kumilos sa pagtatanggol ng sarili at pagtatanggol sa mga estranghero. Na protektahan ang kanilang sarili at ang iba mula sa labag sa batas na pagsalakay. Security guards, due to the nature of their work, often find themselves in situations where they need to apply these principles. Ang mga security guard, dahil sa kalikasan ng kanilang trabaho, ay madalas maharap ang kanilang mga sarili sa mga sitwasyon kung saan kailangan nilang i-apply ang mga prinsipyong ito. Understanding the elements of these justifying circumstances, combined with proper training and awareness,
can help security guards effectively and lawfully fulfill their duties while ensuring the safety of themselves and those they are tasked with protecting. Ang pag-unawa sa mga elementong ito na nagbibigay katwiran sa mga pangyayari, kasama ng wastong pagsasanay at kamalayan, ay maaaring makatulong sa mga security guard na gampanan ng mabisa at ayon sa batas ang kanilang mga tungkulin habang tinitiyak ang kaligtasan ng kanilang mga sarili at ng mga naatasan nilang protektahan. However, it is important to remember that the law requires a careful balance between the right to self-defense and the need to avoid unnecessary violence. Gayunpaman, ito ay mahalagang tandaan na ang batas ay nangangailangan ng maingat na balanse sa pagitan ng karapatan sa pagtatanggol sa sarili at ang pangangailangan na iwasan ang hindi kinakailangang karahasan. Furthermore, in the Philippine justice system, the courts hold the ultimate authority to determine whether self-defense or defense of strangers is justified. While these defenses are recognized as legal justifications, their application depends on meeting specific elements, which are assessed by the courts based on the evidence presented. Higit pa rito, sa sistema ng hustisya ng Pilipinas, ang mga korte ang may hawak at autoridad na tukuyin kung ang pagtatanggol sa sarili o ang pagtatanggol ng mga estranghero ay makatwiran. Habang ang mga panlaban na ito ay kinikilala bilang mga legal na katwiran, ang kanilang aplikasyon ay nakasalalay sa tiyak na pagpupulong ng mga elemento na sinusuri ng mga korte batay sa ipinakitang ebidensya. Eventually, Okidoki, dito na po nagtatapos ang ating aralin o talakayan tungkol sa self-defense and defense of strangers. At abangan po ninyo ang susunod na vlog na aking gagawin na may kaugnayan po sa topic na ito. Yun po ay tungkol sa use of force in progression o paggamit ng puwersa ayon sa pagkasunod-sunod. Kita-kits po tayo sa aking susunod na vlog. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. And thank you for watching. Bye-bye.